Hi guys! Welcome back to my channel. I am Nash, and for today's video, as you can see in the title, is another shirt flip. And ito po ang aking item. Ay talaga ko siya naihukay and talaga siya naka-stop sa aking stash of ugly clothes na gusto kong i-flip. Kasi ngayon lang ako nagkaroon ng time sa kanin. Ngayon lang ako nagkaroon ng ngayon ko na naisip na gawin siya dahil makakabili ko lang nitong skirt na to. Itong skirt kasi nabili ko siya sa isang surplus. Pull and bear siya actually. Pero oh my god, 195 na bili ko. So sabi ko, oh my god, pwede ko nang i-tear mo yung velvet, yung ito. Ayan. So guys, can you believe that this one I'm wearing right now is tinahi ko lang. And pag nakita nyo kung saan nanggaling, kung paano ko ito tinahi, at kung saan nanggaling ito, at ano siya dati, watch out. Let's go to the video para ipakita sa inyo kung ano talaga siya dati. So, hi guys! Speak to me kindly. I'm the type of girl you call wifey. So guys, here is the before state of the item. It is a velvet cardigan with a fur hood. So let's try and do it. What I plan to do is to remove the shoulders. What I plan to do is remove the sleeves first. Then after removing the sleeves, I will lay it flat and use a reference tube for my size, my favorite tube top, so that it would be the same size. So, latag ko lang yung tube doon, then draw yung parts na kailangan ko nagupitin at yun yung tatahiin ko. So, once nakuha ko na yung measurements nung length nung tube, yung width naman niya, or I mean kung gaano siya kasikip sa akin. So, gusto ko parang crop top pa rin siya, same nung size nung tube top na ginawa ko reference, then kung gaano naman siya kasikip sa akin. Stretchy naman yung velvet, so okay lang kahit medyo magkamali. At least mas maganda yung fit. So, ayun, tatahiin lang yung all the sides and also yung opening sa harap na may button. Tatahiin lang. Then, pagkatas tahiin, i-attach na pabalik yung sleeves. Then, pagka-attach, pabalik ng sleeves, sukatin. Sinukat ko siya para malaman ko kung ano gawin ko sa sleeves. Kung okay na ba siya or need ko pa sikipan. So, di ko alam if I'm gonna use the pleats para sumikip siya, para kaya lang magmukha siyang Filipiniana, or lalagyan ko ng elastic para magmukha siyang off-shoulder na style. So, I'll try it both and tignan lang natin sa ending kung anong pwede, kung anong kaya. So, ayun, I hope you guys learned something sa aking nagawa and ma-inspire pa kayo also to thrift your items and flip it just like the way I did. Paalala ko pala, di ba sabi ko doon, it's either elastic or pleats yung gagawin ko. Hindi nagtagong pa yung elastic, nalukot siya. So, naka-pleats na lang siya. So, parang mukha kang tuloy Filipiniana. Ayan, naka-pleats na lang yung ginawa ko. Ayan. Tapos, medyo itataas-taas mo siya minsan-minsan. Pero, okay naman siya. Like, snug naman yung fit niya. So, ayun. Guys, I hope you enjoyed ang aking shirt flip tutorial, and also don't forget to follow me on all my social media accounts. It's at Queen Nash Rapi, Instagram and Twitter at Queen Nash Rapi. And also, please guys, if hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my channel. Thank you, I would appreciate it a lot. And see you on all my next videos. Bye-bye!